Hi guys, it's Amy and welcome back to my channel. Char. For today's video guys, mag-experiment ako. I'm going to dye my eyebrow as in D-Y-E. Kukulayan ko siya ng dark brown. Ito yung gagamitin ko. It's a henna tattoo. Actually, hindi siya tattoo. Shampoo pala siya. Henna shampoo siya. Para sa hair talaga siya, pero gagamitin ko siya sa eyebrow ko ngayon. Disclaimer lang guys, bago nyo to gamitin, make sure na mag-skin test kayo ha. Like nung ginawa ko. Pwede nyo siyang skin test sa kahit sang skin nyo, sang part ng skin nyo. But I chose this part kasi ito yung pinaka-sensitive part ng arm natin. Kasi mas sensitive yung face natin. So, dapat mag-skin test muna. Huwag yung basta-basta gagamit ha. Tapos, pag pumalpak, ako sisisihin nyo ha. Labas ako dyan. I tried to fix my eyebrows guys kahapon. Bumili ako nitong brow drawing guide. But I can't. Hindi talaga ako marunong. Ilang beses ko siyang sinubukan and no. Papakita ko sa inyo kung ano itsura ng ginawa ko. Ito. Pinakita ko sa kapatid ko anong sabi niya. Ano ka, Betty Lapea girl? So, hindi. So, ang ginawa ko, kaninang maaga akong gumising. Pumunta ako sa salon na malapit dito sa amin. Din lang sa mezzanine floor. Tapos, nagpa-threading ako. Kasi, I know you guys, napapansin nyo na wala talaga akong kilay. As in, wala talaga. Nung nagsabog ng kilay ang Diyos, tulog yata ako. Wala talaga. So, after ko magpa-threading, ayan yung kilay ko ngayon. Mukha naman na siyang kilay. So, let's start. Ito yung yung henna shampoo. Ang gagawin mo lang is ilalagay mo siya sa isang lalagyan. Ito yung gagamitin kong lalagyan. Ilalagay ko lang siya lahat dito, tapos hahaluin ko. Guys, kailangan natin ng cotton buds ha. Kasi yun yung ipanghahalo natin. So, ayan na siya. Ayan yung itsura niya. Dalawang liquid siya, isang white at isang black. Yan. So, ibuhos mo lang siya lahat. Ulitin ko guys ha. Make sure mag-skin test kayo bago nyo to gawin. Para malaman nyo kung allergic pa kayo sa product or hindi. Tapos, pag masalin mo na siya, pwede na natin siyang haluin. So, hahaluin lang natin siya. Gagamit ako ng cotton buds. Ganyan. Guys, marami to ha. Hindi ko to lalagay lahat sa kilay ko. Over. Pero, binuhos ko lang siya lahat kasi magkahiwalay siya sa packaging eh. So, kailangan mo siyang pagsamahin na ganyan. Mix well. Tapos, pag feeling mo okay na siya, na-mix mo na siyang mabuti. Ganyan na yung kinalabasan niya. Anyway girl, pwede na tayo mag-start. Napanood ko lang din to sa YouTube. Ito yung ginagawa nila para pansamantala medyo maganda yung kilay nila or makapal. Kasi diba usong-uso na ngayon yung microblading. Yun talaga yung gusto ko. But since mahal siya and as of the moment mahirap ang buhay, dito muna tayo sa Tipid Tips 101, okay? Nakalimutan ko guys. Meron pala siyang kasamang glove. So, gamitin natin siya guys. Hindi siya nilagay dyan para display. Ano ba? Mamaya, palpak na lang itong gagawin ko. Kasi pag pumalpak ako, patay. Hindi siya DIY eyebrow tattoo. Stay at home eyebrow tattoo siya. Huh? Natutuwa sila kasi lockdown tayo. Okay. Start na. So, kumuha ulit ako ng bagong cotton buds. Lalagyan ko yung cotton buds ng konting-konti lang guys ha. Huwag kayong atat. Huwag masyadong damihan. Tapos make sure walang nakalagay sa eyebrow nyo. Okay? Walang ako ng salamin. Laki, salamin. Tapos, lagyan nyo na yung eyebrow nyo. Binrush ko na to kanina. Ayan na siya. So, lalagyan ko na siya ngayon. Nervous but kailangan girl. Guys, lalagyan nyo lang yung may buhok ha. Yung may buhok. Yung matigas ulo.
Para niya lang siyang i-outline sa buhok. Kasi ang idaday naman natin dito yung hair. Hindi yung mukha niyo. So, ganyan lang. Ingat lang kayo na malagyan yung mata nyo, ha? Huwag nyo lalagyan yung mata nyo. Tapos, pag feeling nyo lumagpas, that's okay. Walang problema. Lahat tayo nagkakamali. Kuha lang kayo ulit ng cotton buds. Tapos, tanggalin nyo yung lagpas niya. Nakikita nyo ba? Hindi kasi ako makatingin sa camera. Yan. O, diba? Ngayon, okay na tayo sa isang kilay. Next, yung other side naman. Siyempre, gusto natin pantay, di ba? Let's do on the other side. Good decision talaga guys na nagpa-threading ako ng eyebrow ko. Kasi kung hindi, kung ako lang yung gumawa, oh my gosh, hindi ko alam kung ano magiging itsura ko ngayon. Nakita niyo naman kanina sa picture, di ba? Make sure guys na pantay sila ha. Kung gaano kakapal yung nilagay nyo dito sa isa, ganito nilalagay nyo sa kabila. Pantay ba? Tama na. Kung sa tingin nyo pantay na, tama na, tantanan nyo na. Tapos, maghihintay lang kayo ng 5 to 10 minutes. So, orasan ko. It's now 5:09. 5:09, okay? So, nakalagay naman dito yung instructions, guys. Basahin nyo siyang mabuti. Kung gusto nyo ng sobrang dark, andyan dyan. It's 10 minutes. Mag-focus ka, besh. Ayaw nyo mag-focus. Anyways, pag gusto nyo ng light brown, eto, 5 minutes. Pag dark, eto, 10 minutes. So, 10 minutes tayo. 5:09 guys, ha? Huwag nyo kalimutan. 5:09. Huwag nyo sosobrahan. Huwag nyo rin kukulangan. Okay? So, hintay-hintay tayo. At habang naghihintay, mag-shoutout. Okay. Shoutout po kay Elmer Abayon Manatad. Hello, kuya. Kay Christian Endraka. Hello. Kaibigan siya ni Gian Pascual, yung anak ng soulmate ko na si Reynalyn Pascual. Hello sa'yo. Sa kakambal ko na si Kors, sa pamangkin ko na si Sam, sa mga pinsan kong si Ninya, mga pinsan ko sa Olongapo, sa Paranaque, at sa Gabaldon. Hello sa inyong lahat. Oh, Nana, what's my name? Guys, huwag nyo kakalimutan i-add ako sa TikTok ha. Marami na akong entries doon. Ay, add nyo rin nga pala yung kakambal ko, si Kors, tsaka yung pamangkin ko na si Sam. Ilalagay ko yung link ng TikTok account nila sa description box. Salamat! So, kung saan kumanta kaya lang makaka-copyright ako eh. How's it? Okay guys, after 5 minutes, ganyan na yung itsura niya. So, 5 minutes more. Oh my gosh! Ano kayo magiging itsura ko? Mukha akong higad nito. Talaga ako dancer. Pak. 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 Sariling sound ito. Oh! 19 na! After 10 minutes, ito na itsura niya. So, ang gagawin natin ngayon guys is tatanggalin na natin siya. Gagamit lang tayo ng wet cotton. Nilagyan ko lang siya ng tubig. Tapos, pupunasan natin siya. Okay? Iwa-wipe out lang natin siya. Ready na ba kayo guys? I'm excited. Okay, let's do this. I need game.
Unahin natin to. Unahin natin to kasi ito naman yung una natin nilagyan, okay? La. Yan, yung isa. Tapos, yung kabila naman. Nakikita nyo medyo namula-mula siya, but it's okay. Feeling ko naman hindi naman ako allergic kasi nag-skin test naman ako kanina. Kabila. Pag okay na, pwede na siyang punasan ng tissue. Para lang matuyo siya. So, ayan guys. Yan na yung resulta niya after 10 minutes ko siyang ibinabad sa dye or sa henna shampoo. What do you think? For me, I think it's okay. I like it. Ayoko naman kasi ng yung pakak na kilay na parang si Betty Lapea ka na nga. Yung parang naghahamon ka ng away. Gusto ko yung natural looking lang. Nakatulad nito. I like it. Maganda siya. Yeah. Hindi ko lang alam kung gaano siya katagal maglalast. Kung 2 days or tomorrow wala na siya. Naligo na ako ngayon. So, bukas pagkaligo ko, makikita natin kung nandiyan pa rin siya. But in all fairness, gusto ko siya. Siguro kapag tinagalan ko siya, mas magiging dark pa siya dyan sa nangyari sa kilay ko. Pero since ayoko nga ng sobrang dark, okay na to sa akin. Happy na ako dito. Approve! And there you go guys. Success ang ating experiment. For the first time, meron akong challenge na hindi palpak. I hope na-enjoy nyo tong video na to guys. And if you did, please don't forget to like, share, and subscribe. Please comment down below kung na-try nyo na rin to at kung success din ang inyong experiment. Huwag kalilimutan, mag-skin test muna, okay? Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye-bye!